Sali patungkol sa pamagpasa di karon magdumot sa patampo. Labing galangkon, labing kamahalan, labing silimahon kamahan o Yahweh-Yahshua. Yahweh Rui, Yahweh Rafa, Yahweh-Yahshua. Samahan kay kami sa imong pag-uban, pag-iya, namo sa pagtuon sa imong mga pulong, imong mga pulong ang magana. Tunan o pagkasaluan ng kabungkaon sa mga papangunan. Panalini kami nga kanimasabtan o kinamang himong kabahin sa mga kinabuhi sa matag-adlaw. Pasilaw kami ang Yahweh sa mga masala, tanan mong gisalig sa mga masad pinaagi ni Yahshua Mashiach. Hallelujah. Amen. Patong chapters karon, chapter 27 o chapter 28 sa Exodus o Shemot. Ang mga chapters sugod pagani sa chapter 25. Muadbit yung kung makalapad sa ubasahon kay mga sukod ang ngayon is mga carpentry skills o tunay mga talento sa pagpamandal. Kaya kung sa may topic kaning sugod sa 25, 26, 27, 28, chapters 25 to 28, mahitungod ni sa instructions ni Yahweh. Unsay himuon kung maghimo mga offering, magtukod og Tabernacle, magbuhat sa Ark of Testimony, katong sudan dito sa duha ka papan nga bato. Naghangog galabat. 6 cubits, 12 cubits, 20 cubits, so niya purple, linen, gold. Ang ngayon ni diagramon o kanang-anak dito pamanday. Si Brother Ricardo ang niya ang ayan namin. O mga staves, mga dayong, mga rings, ito nagdayong. Pero sa nagbasa na ko sa Bible commentary, nakurat ko sa punto nga usahay ko dito, kita lang ato lang kaugalingon basihan. Mura ba, dito kakita sa kaimportante sa itong ibasa, usahay. Pag nagbasa na ko diri sa komentary sa King James Version Study Bible, nakurat ko. Kaya ano? Niingon din niya, kaning 25, 26, 27, 28, and some more chapters sa Exodus. Nag-istorya ni bahin sa tabernacles and the ceremonies or rituals nga himuon sud sa tabernacles. Usahay kadaghan man taw nga baliwa nila. Kay more man sila na rin New Testament nga gipasaylo sa grasya, pagtuo. Mura ang taw di daghan maghago sa pagpaminaw kun sa detalye sa mga instruction ni Yahweh. Kaya ito bang nahunahon si Yahshua ganigaantos man sa kamatayon tungkol para nato. Unya kita dito mo hatag samang pag-meticulous ka study sa instructions sa scriptures. Nganong naka-realize ko na there is a Exodus 25, 8 to 9 nga commentary sa Bible ningon. Sanctuary, tabernacle, there are 50. There are 50 chapters in the Bible devoted to the tabernacle. Sa'yo na kag-50 ka chapters na di mo kasulatan, devoted sa tabernacle or temple. Gihingan lang pa yung lugasan ng mga chapters. 13 chapters in Exodus. 18 chapters in Leviticus. 13 chapters in Numbers. 2 chapters in Deuteronomy. And 4 chapters in Hebrews. Sa ato pa, with 50 numbers, 50 chapters devoted to tabernacles or temple or sanctuary. Sa ato pa, para ni Yahweh, this tabernacle or sanctuary is of supreme importance ngadto ni Yahweh. Now, what do we know about this tabernacle or sanctuary or temple? Mao man ni ang puloy-ana ni Yahweh din sa kalibutan. Di ba ningon si Yahweh ni Moses, build a tabernacle that I may dwell in it. I may dwell with you. Di ba atong balay, atong puloy-ana, importante na kayo para nato? Samot na kang Yahweh nga puloy-anan. Mao di ito nga pagtukod ninyo ni Solomon sa mga temple or tabernacle or sanctuary. Nagitukod na itong concrete na yun nga temple. Ganun din kay moving temple pa man mobile. Nila man nga lugdulog doon, kanalakaw nila. Sa gitukod na yun dito sa Jerusalem ni King Solomon, kasi King David ba tatong mutukod, gibad doon sa Yahweh. Dili ka mutukod, kay imong kamot na punos tuko, kay warrior man to si David. Ang imong anak sunod mo nga may mahari, mao'y mutukod anak. Ang tanang
mga commentaries or Bible commentary o study Bible sa gibasa ningon gyud. Kung wa kuno ta makakita sa temple nga gitukod ni Solomon, mo ni istorya dito mo sa Israel, wa ka makakita unsay kahulugan sa truly beautiful structure. Yahweh. Wah, sa ato bang tanang mga beautiful building sa kalibutan ron, di pa gyud ni mao. Kung wa kuno ta kakita sa temple nga gitukod ni Solomon, wa ka makakita sa tinuod nga kahulugan sa beautiful structure. Nagkaroon ni connect ni. Kay 50 ka chapters gigahin to talk about tabernacles or sanctuary or temple. Atong usbon, basa. There are 50 chapters in the Bible devoted to the tabernacle or to the temple or to the sanctuary. 13 in Exodus, 18 in Leviticus, 13 in Numbers, 2 in Deuteronomy, and 4 in Hebrews. O niya, kung pag-yapil ang Revelation, nagnaog sa bagong Jerusalem, ito nga po'y temple sa langit ka nakita. Di ba na yung temple sa langit ka nakita si Juan Bautista? O niya, makaingon tayo soon nga, ala, importante diyan yung mahis tabernacle o temple. Kaya nga no? Kung yung ibasa ang chapter 25 o chapter 26, kaya para mo sa atong yung Sabbath nga Haftarah study, ningon man kanunay ang instruction nga you build this according to the pattern I show you in the mount. Di ba ningon si Yahweh anak ato ni Mose? Tukuran sumala sa pattern or model or blueprint na akong ipakita kanimo dito sa bukid, isang nga bukid. Sa Sinai, katong pagdawat ka 10 commandments. Build this according to the pattern I showed you in the mount. Sa ato, pagkanina yung temple nga dito ko ni Solomon, kanina tabernacle nga ilang yung ani ilang return journey to Canaan from Egypt, to Exodus dito sa Israel, Hebrews. Kanina yung temple o tabernacle, maura ni building sa kalibutan, nga ang design o ang specification sa sukod, made from heaven. Asa makakita lang structure sa kalibutan nun, nga naghimo architect na langit. Wala. Wala eh, no? Labihan ka kuya, wala kang iligigson. Unya, kung atong tanaw, nasa pang Bible sa sumala sa Revelation 11:19. Nag-iskot man ni Exodus. Karon natong gitunan o temple or tabernacle or sanctuary. Mo ra ni mga term sa promora na ipasabot. Sanctuary, temple, tabernacle, wala pa lang term na wala na mention. Basta kay puloy-an na ni Yahweh. Ningon under Revelation 11:19. Siya ka na dali nakakita ng pananaw. And the temple of Elohim was opened in heaven, and there was seen in his temple the ark of the testament or the ark of the covenant, and there were lightnings and voices and thunderings and an earthquake and a great hail. Sa ato pa, mao ditong niingon sa Exodus nga tukuran niya akong tabernacle sumala sa pattern na ipakita nimo dito sa bukid sa Sinai. Kaya doon yung temple ba sa langit, kaya dito ko according to that specification. Di ba? Kasama ni Zon? Sa ato pa, ang kakuyaw o ang kahalandon o ang kaimportante sa temple transcends human understanding. Transcends human existence. Kaya naman yung temple sa langit. Kung nato ako dito, ang nakita ni Yakanan, ang Ark of the Testament or Ark of the Testimony or Ark of the Covenant. Kung imo gibasa ang Exodus, ningon diha nga ang tables of stone, 2 tablets of stone, hindi magkasuwat ang finger of Elohim. The finger of Elohim.
Kunya, nabungkag mo ito kay ibunaw mo itong Mose na itong nag-simbas larawan na baka. Di ba nitungas mas Mose balik sa bukid sa Sinai, ipatungas ni Yahweh kay kausok o himo, bato gihapon na tiswatan sa finger ni Yahweh sa 10 Commandments. So kung mong analyze on its own, the most important part of the scriptures, the most important part is the 10 Commandments. Nga naman, that is the only portion sa scripture nga tudlo sa Elohim ang sulat. Wa gidelegate nga tos mga human beings, mga prophets or apostles. Finger of Yahweh gud ang suwat. Di ba? Kung na ay gobernador, mutawag og sekretary, may importanteng document. Bilang kagama ni sekretary ra, ni pirma ra ang mga gobernador. Makita dito mga mayor, mga tao, importante ni kaya pirma sa mayor. Samot ng mayor. Kana kung gisuwat ana, si mayor kung gisuwat ana, handwritten. Mabitan na mga yung recommendation mo trabaho ka. Mo ingon tong nakahibaw sa mga technicalities. Ipahandwritten sa gobernador, ipahandwritten sa president, ipahandwritten sa nag-recommend. Nga naman, ang mahibaw itong makanawat na iyang beauty ay ning tao. Kayo, giprint na may form na ang giprint. Ikaw naman ang giprint, pero mag-correct ang ni-recommend. Ay mag-special pa rin yun to. Pero recommendation na ganing nga gihandwritten, iyang yun na. Usahin kita, o giprint magaling, suwatan mo na sa pirma sa recommendation. Please accommodate, he is my special request. Ako ay iyang pirma nga handwritten. Sa ato, Benson, kaning handwritten, iyak yun isa nag-handwritten. Di ba? So ang 10 Commandments, iyak yun isa labong gamhanag, iyak yun handwritten with his own finger. Karon isang sayo lang sa mga tangawa ng nakukasugo. Wa sila kuyape. Wa sa labang yung wa na sinulat mismo sa labong gamhanag. Kung ang naano ang sinulat sa ilang mga leader. Hamri labaw, ang labang gamhanag sa langit, ngayon nagsulat sa 10 Commandments, o ang sinulat ng tao. Di ba? Una-una yung labaw ko itong sinulat niya ba Yahweh? Asa man ang isulat? Di ang kakang bersikulo kung ihatag yung Nixon. Ningo, lamig yun yung magtuon tayo so. Kaya kung magtuon ta, musamot o tubo atong kahibalo. Hinumdumi lang yung usa ka pananglitan or proverb kaningon. A true expert ko no, is a person who knows that he knows only too little. Therefore, he never stop learning. Kung ano na expert? A true expert is a person who knows that he only knows so little. Therefore, he never stop learning. Kung mo na sumarayson, an expert never stop studying. Kaya nahimaw siyang gamay rin na himawan. Ang uban kay hambog ng kayo. Makagraduate o usa ka degree. Naku, labi na tulong na ka degree. Kung daghan ng degree na CPA, attorney, MPA, ako din MPA. Lain na nag-meaning ha. MPA, Master in Public Administration. Ang MPA, ang sa meaning anak. Pag-abot pasto mo, ang katapusan title, RIP. Mula nga, kung sa may atong ikapanghambog, kaumutan na utas langit panahon nindot ang mga bituon. Kagamay na sa itong nahibawan. Not one of the ministers sa itong nato, o kung sa kurma niya, kung sa nahinabo niya. Wala na expert is a person who knows that he only knows so little. Therefore, he never stop learning. Hanghangan ko sa langit, pagabi, pila kabituon ni mong study na. Nagdungo ni mong kalibutan. Pila natunan na ni mong bukid. Nakurat ko gabasa ko sa ka-article. Not even kuno 1/4 of the Earth's oceans were studied and explored by scientists. Not even 1/4. Abi na itong advance na kayo. Wa pa yung 1/4 na tunaan sa world's oceans. Walang Leviathan, dimension man na sa Bible ng Leviathan, na dako kayong isda, wa pa din na hituri sa mga scientists o kasarapit. Yung, the more we study, the more tang na mahambol sa itong kagalingon. Kaya makakita mo ta reality, kagamay na doon sa kumahiwawan. Wa yun ko ang ipahambog. Bisan pa ngayon, dinusina yung titulo. Wala rin dinusina. Napila ka bitoon. Millions. Uy, wala yung katungay yung nahibaw ang titulo. Pero, asa nga chapters nag-istorya nga ang 10 Commandments o katong duha ka tables of stone nga gisuwatan sa 10 Commandments, tudlok yun sa Elohim ang nagsulatan. Niya sa Exodus 24:12. Katong basaw. Exodus 24:12.
And Yahweh said unto Moses, Come up to me into the mount, meaning Mount Sinai, and be there, and I will give you tables of stone, and a law and commandments which I have written, that you may teach them. That you may teach them. So, kinsa kasulat sa Ten Commandments? Ano mo hanan? I will give you tables of stone, and a law and commandments which I have written. Nga sayon nung nas mga protestante, wala na po kaso, kinsa may kasuwat gawa na? Magka-amin bang lower authority? Magka-repeal bang lower authority? Sa gihimo sa highest authority? Ang mga LGUs bitaw ng palag action ni Duterte, kaya maghimog lang kaulang rules of quarantine. Kung sa gingong Duterte, warning, LGUs, you follow my instruction, they will file cases against you. Nga naman, di man mahimong governor or mayor na mula po sa president. Because mayors and governors, their authorities are lower than the authority of the president. Mausan din Ten Commandments, gisuwat sa labong kamhanan, inulagwa sa mga wakanigahon. Diba? Dakong sampalita, dakong usurpation of authority ang gihimos ng tudlo, nga wala Ten Commandments. Makasabi ka, wala malapas ka suko, nang sana paglapas mas kasukuan. Na yung kasukuan. Another chapter. Exodus 31:18. Exodus 31:18. Kung sa ingon din sa Exodus 31:18. Ningon din And he gave unto Moses, when he had made an end of communing with him upon Mount Sinai, 2 tables of testimony, tables of stone, written with a finger of Elohim. So gisulat gustudlo sa Elohim, gisulat gustudlo sa pangamahanan ang Ten Commandments nga sa 2 tables of stone. Lain pa yung chapter or verse. Exodus 32:15. Exodus 32:15. Kung sa inyo din And Moses turned and went down from the mount, and the 2 tables of the testimony were in his hand. The tables were written on both their sides. On one side and on the other were they written. And the tables were the work of Yahweh. The writing was the writing of Elohim, graven upon the tables. So it's on daghang chapter, daghang verses. Nagmatuod nga ang Ten Commandments, dili tao gabuhat. Ang gahimo, ang labang gamhanan. Nganong ako ning emphasize. Tungod kay igsoon, ang kalibutan ron. Pero tinghadlo kas COVID-19. Pero tinghadlo kas coronavirus. Pero wag yun mahadlok kay Yahweh. Sayon no lagi magwa na ang sinulat di Yahweh. Sayon no lang. Unya, ang COVID-19, mahadlok na kay makamatay. O labo patangang ay mahadlok na Yahweh. Kasi nagkubot sa kinamuhing dayon. Kung mamatay ta COVID-19, ganata nag-alagad ni Yahweh, manhawon matang Yahweh o tagdaan sa kinamuhing dayon. Pero magtamak-tamak tas kabubot ni Yahweh, i-usurp pa nato, iluton may otoridad. Mo yung tagwa na yung kasugo, bisa klaro nga si Yahweh mo ay nasuwag anak. Unya, si Yahweh, manhawon nita, taga nita kinamuhing dayon anak. Dili. Sa Our Father na pag-ampo, ningon din na si Yahshua, gituduan na pag-ampo, Our Father who art in heaven, set apart be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. Ang imong pagbuot matuman, kanang Ten Commandments, sinulat yun na sa Elohim. Iyak yun ng pagbuot. Iyak yun ng pagbuot. Unya ay nungagwa na, so di na kamo tumas pagbuot sa Elohim. Una sige kampo Our Father, pinalami pag-pronunciation. Katawan pag marong grammar, marong pronunciation. Ingson bahalag rong pronunciation. Basta kayo mo sunod sa Ten Commandments. Kay mao na will, usa na sa main will of the Heavenly Father. Unsa pa yung versikulo? Sa Exodus 34:29. So kata sa 28. Exodus 34:28-29. And Moses was there with Yahweh 40 days and 40 nights. 40 kadlaw, 40 kagabi. He did neither eat bread nor drink water.
Napan yung impact igsoon. Sa tanang tao, why mula pa ni Moses sa puasa? Si Yahshua nagpuasa 40 days, 40 nights. As human being, si Yahshua nagpuasa ato. Si Moses dito sa bukid sa Sinai. 40 days, 40 nights. Lingon din wa siya ni kaon o tinapay, wa mo no tubig. And he wrote upon the tables the words of the covenant, the 10 commandments. And it came to pass, when Moses came down from Mount Sinai with the 2 tables of testimony, when he came down from the mount, Moses wished not that the skin of his face shone while he talked with him. Sa ato papagdaw ni Moses gikas Mount Sinai, after 40 days and 40 nights, wa si Moses magkaluya. Ang hinumnaw ni siga ni shine nga naman. Kaya nagigsulti sa dito sa Elohim na labing gamhanan. Ang kahayag sa panagway sa Elohim ni takod ni Moses. O sa may punto ni Ison. The punto that is, the more we come closer to Yahweh through the study of His Word, through meditating His Word and His promises, the more we are slowly glowing in our faces and radiance. Nga naman. Just like what Moses na hinabo niya. Ilang nauhing shine. Una ningong mga tao pagkaw niya. Pagtabon sa imong naong, kanibig kakita niyo, samaw ka. Di ko to sa madutlag COVID-19. Nga naman. Ni shine ko na naong. After 40 days, 40 nights, gaway kaon. Napaskog dahil nun. Nagsikap ang panagway. Nga naman. He was talking, communing to Abba Yahweh through Yahshua. So, so nato nakita din ron nga ang tao nga nasa bayaw sa kinabuhi, makita nimo na sa iyang disposition sa kinabuhi. Mailhan nimo. Usa sa mga butang na atong bantayan kani bitaw tao nga paki-Bible, daghan na paki-Bible pero puno garpo. Bantay gyud taan. Bible ang istorya pero ang garpo na bintag ko Gidison na ba na ni Yahshua? Nanang salyo, katulad ng Parisee, bright like Bible, o niya katong publican, di ko kamilo sa Parisee. Ang giapresento ni Yahshua, ang publican, maniningil sa buhis. Ang katong Parisee, nga Pariseo, nga bright kas Biblia, wa siya sa mga present ka naman. Grabe garpo. Gampo pa lang kani, hamo ko na. Salamat Elohim, na di ko sama sa bang tao. Mangingilab, di kasan, limbungan. Samaaning maniningil sa buhis. Pues pastilan ang puwa. Nakabasa mo na, wa? Nasa Lucas, ha? Lucas 18. O, nasa Lucas 18 nga, kung siya, Luka mo, kung ubang. Nalagay Biblia, pero ang garbo, grabe. Grabing garbo yung son. Kunya, ang hinabuan na, garib-gyop na Yahshua ang magpagarbohong Pariseo, nga nanghampog. Nga di ko sama sa uban, pikasan, mangingilad, himalayi, mananapaw, bisan sama ng publikan, nga ningon pang Pariseo, nagkuasa ko, kaduha ka na si Mana, lupig ka. Kaduha ka na si Mana. Ato kasaraw sa ito, mura pagpanagala, kay maluya. Plus Moses, 40 days, 40 nights, so kaon. O may tubig. Kano man nga, wa man si Yahshua mo ayon sa Pariseo, nga try ba ta kayong Bible? Tungod sa garbo. Garbo. Bantay ko taning garbo yung son. Si Satanas, punos kahibalos sa king haray na bayaw. Kaya tagalangit ba Satanas originally? Pero nga nung mga natagag na sa sala, tungod sa garbo. Busa, kanya itong garbo na pamanggaling, hinahinayin naglangkat sa kinabuhi. Kaya naaganin ang garbo. Mahimo kang broadcast Biblia, pero imong motive, self-glory, self-gratification. Tanawan ko ng mga debater sa plaza, Bible istoryahan. Pero kaarpo pa mo, ininsultuhay eh. Mo mo rin espiritu sa makakagahong sa manluluwas, kama ininsultuhay. Ang espiritu sa nagtuon sa kasulatan o nangintas sa kaluwasan, humble spirit, makig-sharing, pero di mag-ininsultuhay. We respect disagreements. Dihagay mo ramang pakawawan pa ka, nakatawan pa ka, kasi lang yung sakto. So, exon, atong hinumduman, nga si Yahshua, ang iyang puloy-anan sa Elohim dito sa kalibutan, ang mauni ang tabernacle, or sanctuary, or temple. Kung yakin niya sa chapter 25 sa Exodus, rules ni unsang paghimong offering. Narihay instruction, narihay mga
blue, purple, scarlet, linen, mga balhibos sa baka, balhibos kanding, balhibos baka, muna nga si Brother Carlo ito pangutanon na nag-iyan ng linya. Then Ark of the Testimony, muna yung susudlan sa duha ka tables of stone nga gisulatan sa Ten Commandments. Yan ako the table for the showbread. Dito sud sa temple mangyapon eh. Ang gikan Disney, doon na ninot nga background ng sanctuary. Kaya mo muna yung usa central message ni Sister White, Ellen G. White. Nga, ang sanctuary mo yun ay usa central main message sa mga research of study ni Sister Ellen G. White. So, Temple of Showbread na po na holy place. Ang temple or sanctuary, gibahin as duha ka area. Holy place, o na sa inner part, ang most holy place. Most holy place. So, dito ang presence ni Abba Yahweh. Unya, human sa temple for the showbread, golden candlestick. Kani bang menorah? Kani mo ni. Golden candlestick or the menorah. Unya sa chapter 26, mao na ni ang paghimog yun sa tabernacle. Unya upilay sukod sa mga himuonon. Kung uigson, kung magpatabang ko din o maayo mo experience kay di ko ka-imagine. Akong gusto nga kung anad mo aning mga butangan, mga sukod-sukod sa mga building, mga sinina, mga tabil, kanang inyong idro bitaw kartulina. Kunya mo ni purma. Kaya dali naman ang tanaw, dali naman ang sabton, makakonik naman ka diretso. Murag blueprint, visual aid. Visual aid. Nangita ko takuhan eh. Pro ako kapas kay gahapon narang bisihan yun. Ibas mangita ko online. Busy kayo kay nag-cloud naman ko lupin karon. Cloud. Gusto ko sa nag-cloud. Among opisina, katunga rin mo report kada adlaw. 2.5 days na kada semana, amo report me. Unya, work from home na. Masa na work from home? Among trabaho na los bahay. Unya kaya mong system di pa man makakonek sa bahay, mga uban, ang ilang work from home, naghimo face mask. Nakahimo mi og 7 ka buok dos bahay. Magtanong. Ang uban pod na himog mga sa kung saan. Pero ayaw ko niya pinangwasin na disease kaya di na work from home. Kagong face mask, i-distribute sa mga frontliners. Mga nurses, mga doctors. Kaya, ang kanating cloud, ang system na to sa balay, makakonik na sa PGBX Unified System. Ang trabaho sa opisina, pwede na doon dito. Huwag ko kasabot sa technicality, basta niyo, picturean ko ng document, i-send mo dito, kunya mo, initial ko ng post document, o so pag initial lang, o ano document, dapat i-picture na po na ito, ibalik sa office, kunya, pirmahan na po, hantod, i-atos gobernador, pirmahan ko, sa ito pa ito, natas mga balayo, kapasa-pasa na po mga picture sa kanyang mga document, cloud na kuno na. Sa ato pa, naras internet. Dili na kuno ng local na system, naras kapitol. Naningon na itong expert to sa peligro na mo na nagmahak, kanaan na mo sa internet. Mahak ka na mo, hurot na inyong file diha. Mahuwa yun na inyong mga appropriation ng mga records. Mahadlok, may puning hak. Kung mo na ni Ron. Sulparo ni mo nga di mo ato kaya social distancing, mahak po ng records na mauna yung problemang kakong mahak. So, di ka po sumpay na kanina kong linya, palayo ta din. Sa chapter 27, niya na po yung altar of burnt offering. Nanasan? O niya na po yung court of the tabernacle. Niya na po din ang tending of the lamb. Ato lamang i-emphasize in Exxon na mabot ko sa 28 gamay, kaya bisan 26, sa 27, 28 ba taron? Ang 27, 26, 25, ito yung mga structures or mga building na tukoron. There is 28, na-attract ko sa instruction. Garments for the priests. Garments for the priests. O niya, ang rason nga nung na sila yung garments doon nga, para yun nila, ningon man direction, verse 2, 28 verse 2, and you shall make holy garments. Holy garments for Aaron, thy brother, for glory and for beauty. Kung sa may pasabot ng holy garments? Kung sa may pasabot ng balaan? Set apart. Meaning, bisan ita priest, kani ato mga gigamit sa simba, dapat set apart din para naglagay ang Yahweh. Di nga gigamit sa simba. O nagmungat tos basketballan, mapag-isuot. Di na na set apart. Ang minig set apart, iyarag yun na. Mo na minig set apart. Kung nga, kinahangan nato ni, mo ni, usahang gingon, we have to grow in knowledge and understanding.
Kaya kita yung taong way mga masitapart kay minus o mga sinina, mo nang ang imong himon at least ang imong gisimba diri nga sinina ang imong gisulo. Dili nang ato pang Miyerkules sugod og suot. Unya karon unya na nakulaban og magsipa na mura. Sa ato papaganhin ni bahong na ng ilok, bahong singot, bahong unsa diha. At least wa man kay bag-o nga masit apart ko nimo ang imong isinina inigsimba kana kung anak pang adlaw gisuot. Dili nang hagbay pang sinuot ang adlaw na nauna nimo hatag noon sa kaprisko sinina ang katunguban sa bayawi. Kung sa bayawi unsa man ko? Salin na lang din ang ako. Na mga meaning of holy garments or set apart. Iya ra gyud na. Muna kaning organ, o kay muhuam din kay na mag-birthday dito sa ilang hotel, ayaw kay set apart man eh. Set apart man eh. O di ba, dahil sa dito kaya mong disco, at oras ka among natag mag-disco, hindi ihapon. Set apart, iya ra gyud na ni Abayawe. Mura ba ikaw ba na, nag-asawa? Set apart ka para sa imong asawa. Mo ingon pa na imong amigo, hoy mo sa human imong bana, kay gwapo. Mahimo pa nila set apart na. Holy unto you, holy for the wife. Ang wife po, set apart for the husband. Mo na yung meaning, set apart or holy. Mo bitaw yung, remember the Sabbath to keep it holy. Ang ipasabot, remember the Sabbath to keep it set apart for Yahweh's worship. Iya yun eh. Ang uwan mo yung grabe po mo, manibatag sa matlaw. Grabe po mo. Kung ano na lang sunset ng goodness, magdali-dali kayo, sabat na. Hindi, mahuman sunod sabat. Yung gignan tunutan na. Ikaw, no? Wadyo kay gugmas magkagagahon. 7 ka adlaw, unong ato usa iya. Fair and fair. Unong ka adlaw ato, usa ka adlaw iya. Kuhaan pa yung daghang usa ka oras sa ihata. Uy, usa ba yaw eh? Uy, yawa mo, kita ka anong unong ka adlaw. Iya, orin noon pa yun ng 23 ka oras na nakakuha. Kaya usa ka oras na naman, ba na? Wala, gawa na, TV na, gawa na sa mga video. Mo sama-sama yaw eh. Wa tayo respeto sa kahalangon. Hinumduman nato yung son, the ways of Abayawe mo the best para nato mga tao. Karon, lain nga ko ang iyong pasang isigson. For glory and for beauty niya. So for glory and for beauty, mo na nga, kung sa tibok adlaw, nalimaw na kang singo, at least kung ganhin mo simbahan, madrapod ka. Kaya panuhoton po ka din, po ka malino, kay lisod rin, na may gingon sa kasulatan, the highest law is preservation of life. The highest law is preservation of life. Basa mo sa online, sa Israel, dinaghan man na nila dito ng COVID. Ang namatay na kapinamang na po, pila na to kalibo ilang infected. Ang number 1 nakaangin. Ang mga reliyosong Hudiyo may higo, inis mag-social distancing, labi na ng mga ultra-orthodox. Kana punong radical Jerusalem faction sa ultra-orthodox community. Dito po naman mo, kaya may lang requirement dito nga, quorum prayer. Quorum prayer, di sila maghimo mag-congregational prayer o di sila mo abot na po or more. 10 ko nilang quorum. O less than 10, di sila mahimo mag-congregational prayer. Unang 10 or more, niya mag-agbayay pa sila nga na. Pero din kusuga ang ilang infection, labi na sa Binibarak, city of Binibarak. Kung saan ang pag-pronounce? B-N-E-I B-R-A-K. Mo de kuno na capital of the ultra-orthodox community in the world. Kina the most learned rabbis in the ultra-orthodox faith na ako diha kay grabing synagogue sa mga yeshivot, ba na plural sa yeshiva, kanang ilang murag mga schools. Karon kakakusog man dito. Di man manoo. Mga pulis ng military ipapadlong dito kipagsirahan ang mga synagogue. Karon ako babasa din for beauty and for glory. Di man ina, moto dito ang Abayawe, hinumdumin nga principle, for beauty and for glory of Abayawe, di for glory of yourself. Unya, naa sila gibutan, diri sa ilahang dughan, kanang yung Urim Tumim. Urim Tumim. Timan-igyo ninyo ni, kigisgutan na po yung sumang mas kasulatan. Urim Tumim. Magampo ang high priest, na yung musika anak ng bato, yes, ang tubag ay Abayawe. Kung kanang usang musika, no. So na instant nga tubag. Unya nga pa yung kanang Urim Tumim, naara din sa ilang dughan. Unya nga po ang laing na appreciative song. Kanya sa ilang dughan na ang verse 9. 2 onyx stones, grave on them the names of the children of Israel. So ng 12 tribes of Israel.
6 of their names on one stone, the other 6 names on the rest of their stone, according to their birth. Karon, ningon ang verse 12. You shall put the 2 stones upon the shoulders of the ephod for stones of memorial unto the children of Israel. Aaron shall bear their names before Yahweh upon his 2 shoulders for a memorial. Karon kay gihinganlan man ang mga breastplate of judgment. So naay stones ang nagibutang diha nga 6 names sa kada stone. Nya kada 12 tribes dapat yung symbol sa precious stone. Tanawang verses 15 to 21. Ningon ang verse 21. The stones shall be with the names of the children of Israel, 12 according to their names, like the engravings of a signet. Everyone with his name shall be according to the 12 tribes. Unsa man 12 tribes? Balik 15, verse 15. And you shall make the breastplate of judgment with cunning work. After the work of the ephod, you shall make it of gold, of blue, of purple, of scarlet, of fine twined linen shall you make it. 4 square it shall be, being double. A span shall be the length thereof, and a span shall be the breadth thereof, meaning square. Square siya pagkaporma. Unya unsa may ibutang sa breastplate? Nanas dughan na, murag lain-lain bato nga mahalon na diha. Thou shalt set in it sittings of stones, 4 rows of stones. The first row shall be sardius, topaz, carbuncle. This shall be the first row. Ang second row, emerald, sapphire, diamond. Third row, ligure, agate, amethyst. 4th row, beryl, onyx, jasper. Nganong ako nang gi-emphasize igsoon? Tungod kay sa Revelation, inig-sit up tas gigira nga mayawi, gi-mention ning usog. Revelation 21, 19 to 21. Revelation 21, 19 to 21. Nag-iskop ni sa bagong Jerusalem. Bagong Jerusalem nga nanawag gikas langit. Unya sa may gingon din ang maong Jerusalem doon ay foundation sa iyang wall of the city, guarded in all manner of precious stones. Tanawa mga precious stones sa wall of the new Jerusalem nga ninawag gikas langit. Ang una, sapphire. Ang una di ay jasper. Sunod, sapphire. Ang sunod, chalcedony. Unya, emerald. Then, sardonyx, sardius, chrysolite, beryl, topaz, chrysoprasus, jacinth, and amethyst. Sa ako pa, ang mga foundations sa wall of the city, parehas sa mga bato sa 12 tribes of Israel. O naugin mo pa yung hinumduman diri sa mga puntahan na 12 gates po ang bagong Jerusalem. Unsa gingon din 21:12 sa Revelation 21:12. Ang balang syudad nga Jerusalem nga ninawag gikas langit had a wall great and high, had 12 gates. At the gates 12 angels. Angels are names written thereon, which are the names of the 12 tribes of the children of Israel. Sa ito pang malang syudad nga Jerusalem, 12 ka gates. Kung sa matang gate, gisulat ang ngalan sa mga banay sa Israel. So usa ka gate, usa ka ngalan sa tribe sa Israel. Punto gining ligo ning son nga di tinuod ang Israel gi-reject na ni Yahweh. Kaya mo kung teaching sa mga Christian denominations, kami ni pulis Israel, ang Israel gi-reject na. So mag-reject na may Diyos sa Revelation 21 nga naaman ang mga ngalan sa 12 tribes of Israel. Niya sa Revelation chapter 7, ang gimarkahan nga 144,000 gikan po sa 12 tribes of Israel. Dili Christians ang markahan. 12 tribes of Israel. Kung ang nakamangan po na sila nagitukod, ilang nga sa reliyon, dito mabasa sa Bible. Ito nung tunong na lang. Nagitukod
ibabaw ni bato, tukuro kong iglesia, o papay gitukon, pero di man ang ilangan mo, inaspa kong Jerusalem. Nanumangan man sa 12 tribes of Israel. Muna yung so nga, impasis na ito din hikaroon, as the epidemic or the pandemic continue, great events will be happening around the world. Kunya ang sentro girindang events sa Middle East, sa Israel. So it's on, ang isupay na ito ninig message niya nga kinimabutan ng hinabo karon is a humbling lesson and experience sa tanang tao sa kalibutan. Nga bisan di kung sa nata ka proud nga advance na kayo ta karon, advance na. Advance ko na kayo eh. Sa una, wa may barko, wa aeroplano. Wa mga computer, wa mga cellphone. O imong mga lolo, mga lola mabanhaw. Karong panahon na, maglibog sila kay kung saan na magigugdan. Muna picturean, wa may nga nasuna. Na nahambog ang tao. Niabot pa bitaw COVID-19. Asa man ang pagkahambog sa tao. Wa man gyud makasulban hangtod karon sa COVID-19. Kaaway nga di makita. Ningon man tong uban, madto pa may terorist na higitan. Una madto pa ko ni zombie ka higitan. Ayaw pa ng zombie ka haglok. Kani ko wa ka kahibaw hagi mong kontra mo na masila ko ka baskara. Basin ko ka butang na imong mask. Ang problema kay daghang maglisod ning nahawa na ng mask gan sige ka na. Unya ang uban niingon, paita ko ni magmask magkakanunay. Ingnon mo tagarapihon bisag ni smile tao. So makakira si smile nga na may mask. Mo na inson nga humbling experience ni karon nga hinabos kalibutan. Nga ang tao ni ali ta manghambog na advance ta. Advance lang tingalitas garbo. Sa garbo advance. Pero sa totality sa tanang butas kalibutan, dito ta advance. Sa pag-advance, pila na kabuuan ng grabe na economic distribution, advance din na. 4 months. Oo niya, kung simpa ko bandugay ni, gikan sa medical system collapse, moabot ang economic system collapse, moabot ang peace and order collapse, moabot ang governance problem sa mga gobyerno sa kalibutan. Sa ito pa humbling experience. Pero rin mo si Yahshua, if Yahweh is with us, who can be against us? Just be sure, Yahweh is with us. Kaya pasig mo yung tag-Yahweh is with us, pero di kaya tinuod kay imong gugman nas kalibutan, imong garbo mo yung kakuha, di masabayaw mo ang ngayon. Kaningon ang James chapter 4, verses 6 to 7. James chapter 4, verses 6 to 7. Yahweh resists the proud, but gives grace to the humble. Yahweh resists the proud, but gives grace to the humble. So kung humble giro ang tao, huwag yun na siya ba Yahweh diha. Yahweh resists the proud, but gives grace to the humble. Yan, ingon pang sunod verse, submit yourselves therefore to Yahweh. Resist the devil, and he will flee from you. So mga inson, let us submit in all humility to our Yahweh El Shaddai. Hallelujah. Hallelujah.